Tara mga ka-Andy, magluluto tayo ngayon ng ginisang buto ng sitaw or sa Ilocano, pablad. Ayan, syempre mauna parati ang ating oil. Ayan, sunod natin ang luya. Sunod-sunod na yan mga ka-Andy. Pag nakita mo medyo brown, sunod mo na rin ang sibuya, bawang. Pagkatapos isusunod na rin ang kanyang sibuyas. Ayan. Pag naging brownish na siya kaunti, andyan ang kasunod niya ang ating sahog. Konting baboy lang, okay na. 1/4 siguro mga ka-Andy, pwede na. Ayan. Halo-haloin natin. Lagyan natin ng konting pampalasa, paminta, or black pepper, sabi nga sa mga sosyal na bata. Ayan. Tapos lagyan natin ng chicken cubes para mas malasa at mas masarap ang ating ipapakulong buto ng sitaw. Ayan. Tapos takpan natin mga 30 or 1 hour mga ka-Andy hanggang makita nating lumambot ang ating buto. Then nilagyan ko siya ng sotanghon mga ka-Andy para dagdag pampalasa at syempre medyo mas malapot, mas magandang tignan. Ayan, lagyan natin siya ng asin para tamang timpla. Ayan, tikman na natin siya mga ka-Andy kung tama na yung lasa. Wow, wala pa yung mga gulay niya mga ka-Andy, pero parang okay na ang lasa niya. Diyan si ampalaya, syempre ang bulaklak ng kalabasa. Mga ilang segundo na lang to ka-Andy, pwede na, okay na tayong magtanghalian. Yan, hulog natin ang ating dahon na ampalaya para kahit papano masustansya ang ating ulam mga ka-Andy. Yan, takpan natin after 5 minutes siguro mga ka-Andy. Balikan natin siya. Ayan, panalo, pwede na. Tikman natin ulit. Panalo na ang lasa niya, okay na. So tara, ready na natin ang lamesa. Kunin ang plato at kutsara. Kain na mga ka-Andy. Ready na ang ating butong sitaw na ginisa.